Ay, man. Bisyo. Bisyo muna. Thank you. Ano muna ako muna. Ano Wow, bisyo. Kapatid ko eh. Aba, naka-Christmas pa yung mga ano. Ay, laki na nga ni Gigi. Sino ba itong mga ano itong papangit ng mukhang po siya? Joke lang. Love na love ko yung mga. Kaya nga eh. May mga event na rin. May pwede ka na tapos na galing natin. PJ. Mama nasasaktan. Yan ka ano. Alam mo, may ganyan din yung ano ko, yung kaibigan namin sa simbahan. Naka-shirt naman ako. Ito na. Ito na yun. Diretso ligo na. Yung ano mo, ay may water na ba? Bukas na lang ulit para sa ano. Dilim na eh. Ayan mga kosan, dito kami sa Sual. Yan no. Itong aming labas ng matutuluyan. Yung bayaw ko sa kayong sahaw niya. So kapatid kong babae. Pamangkin ko to. Si Mami ba? Yo. Walang signal dito sa loob pero sobrang okay. Aesthetic yung loob. Parang pang pamilya na no. Wow. Vintage yung damit ito. May acoustic band sa kabila oh. Sino? Masimirik. Ang dami Ano, ilaw. Cove, no? Oo.